Bossing? Bossing. Bossing, matutod ka pa yata. Tuning master kayo. Ba, nakputas na espada niya ang San Miguel ni. Bossing. Ganito. Nandun niya pa yung master to. Masyadong makay po ito. Karati ka ko, Mr. Mon. Magkape ni. At yun yan. Oo, makaredy ni. Wala ko sa mo. Kalabang ka, magsuda kaya sunod tayo mulog. Ano nga, pagkatutukyan mo kung bibiglan. Kasi makakaya ko. At yun yan. Oo. Talagang malaos na mo. Oo, bossing. Baka yanda na kayo kayong gawa na. Ay, oo. Talagang makaredy na, pati lubid. Diyos ko ako maluwin. Talagang yapi na yata ini. Sige, gagawin. O sige, at baka tayo pa matula ka rin malungkot na. Oo. Sige, ingat ko na ako. Antayo ba? Ngayon na pala, at makatoga ka. At ba, magdala kang lubid, Master, na anong gawan mo? Magkape na ka. Oo, makapela ako, tara na kanyan. Malaos tangin eh. Oo. Sana makatoga yun. Talaga Wala yan. kasi may kasakit ko eh. Hapot ang mamambun na eh. Mamambun. Ala ka waring kupya, retang kupya ng halimbawa, retang kepis, o nanong kupya na retang mga tuwa nito. Wala, potang kahit, hindi na muna yung USA tatakin eh. Aroy, gawan may pang original niya eh. Oo. USA. Patatak tayong USA po ito. Yung lubid mo, magdala ka lubid, daba ka lang yung ituro mo. Hindi, pota, atin malumod kaya kayo. Wow. Mon. Magsuta magdala yung lubid yung master tamo. Panalo na katamo. Pagkat pinta siguro sa sabihan na po, at malumod. Panigurado. Panigurado na yung lubid. Sige. Blasa kayang sisiyarin po. Tating melo mo ito paglabulan diyas mo. Tang mouth-to-mouth. Boy, tang mouth-to-mouth. Nung nano. Balo ko na ito. Mouth-to-mouth. Magaling na rin. Blasa. Magaling lang kaya rin. Pero okay kaya ini. Okay na siguro. Menot blasa na. Mahalin na mawatay ka. Wala? Magkakapi pa pala menot blasa. Master. Oh, master. Rabi pala, pisabi ming Mr. Mon. Biasa kayo itang sisiyar, itang ausadang sisiyar, po tang melo mo dyan tao, paglabulan may bumiya. Oo, tang asakad ng CPR. CPR wo. Oo, tang pamamban me. Wo. Gustong may lubod kayo, pamamban kula. Wo, po na kayo paglabulan may. Tang paglabalan ko, tamo yung kaling angis na, oo. Siyempre, ito kailuan may mangis na, wo. Master, ala na magdire-diretso kami. Basta sa basan mo, po to, mabibili kayo ng alanganin eh. Dahil pamilya min eh. Oo. O sige, Master, magkaitan na kanyan. Oo, taro. May tano ka rin eh. Awa po, Master, at Kung limutin mo, itang limutin na ka naman, pakikwami, itang limutin na. Oo. O tetaman niya, sponsor kay limutin mo, bota, di nanda kang diyang kadena mo. O kaya, talagang like kadena na eh. Wala, yung talang kadeno. Mawaling medyo masakit yun eh. Mahal, tanong ating mag-sponsor kaya kang bayong bisikleta. Mahal mo, ating manakit ating makayal, salina kang masating ka bisikleta. Dakang salamat. Ito ka salamat nung mag-sponsor ko makay kayo. O sige, Master. O sakto-sakto ba ang bumsel eh. Sana yung kupya mo. Sige na. Kaya nga, may kita na ka rin. May kita ka rin. Master, nadila pa ba niya yung kaibigan, yung estudyante mo? Sa tingnan pa mo yung kupya mo. Talaga, papato mo mig-master ka kaya pa mag-swimming na eh. Kasi sabihin na ako, masakit na kayo kay. Apin dala ko noongan. Pati na yung toga mo na eh. Pati din togo. Nanuya kaya ang institusyon may-ari niya. Daralanan na rin plaque din eh. Liwareng presidential medal dyan eh. Baka rin barangay tanod. Deni po rin ikuha na rin eh. Ela po presidential medal din. Barangay tanod medal lamo po. Ayan po, daralanongan talagang aliwaya. Ay, Master. Mon. Bossing. Itang kay pala, itang Mon. Bossing.
Darlano ang din ang kumidaya. No? Oo, kasi ang daman no, ano, wala, makarandam ng matsuro. Uling ilat, etakan naman wala. Kaya pa, magdalaya lubi din. Oo, yapin na yung tituan na ng practice na kanuhin, yapin nila na naman din kayo, no? Hindi ka makayanda ka. Oo, andyan na ang oras, makayandak basta, master. Sige yung manuro kay katamo. Ali, disidido niya, dalalan Oo, dalalan na rin tayo na, medalyon. Medalyon na mo. Oo. Kaya la rin barangay tanod medal la rin Ang pong kay Barrio Captain Award. Aliwaya, tangkop na US USA ni Mr. Mon. O tara, pag kaya tanin Oo. sige, mamunatan na ka rin. Oo. Kasi mamaya. Lumani, talagang... O nanto na Opo. po at magbalik kaya kanunong nuka rin na kaya delang master kayang pa mag-swimming. Dela na nung andi hanggang midaya na talagang pati hanapin ni Tagalog, pati patot panggulo, ano? Panigurado na siguro. O yan po at misa po at tamo kayo naging balen na Barrio Pagirwan na Valdez. Kaya po kay Florida Blanca, Pampanga. O yan po at dahil kabalen kung taga Pampanga. O yan po yung baryo tamo. Dere ng alewang bansa. O yan po. At feel blessed po. At misang kimbiya tamo. May panganak tamo at yung tamo. Kaya timasanting alugal. What a blessed place po. Po chuta na kayo nung rin na kayo talagang i-final ni kaya katamong master swimmer. O yan po. Masanting yan. Deta pong bisang mamasyal kayo. Lalo na karetang bisang miminom. Karetang magparimla po, lala po na mapali. Pwede ko po, Kenny. O yan po. O yun na yung master, master. At chuta na po kayong actual. Bala mo, panyagaran mo na, Kenny. Oo, para malaman nyo na Yung talagang kalaman mo. talagang kalaman ko. Sa pag-swimming, ano? Sa pag-swimming. Pero the best ka, master. Ngayon pa lang ako nakakita ng magtuturo ng swimming ganito. Dinala mo na lahat. Yung propeller mo, okay na yan. Pwede na yan. Yung propeller mo. Pwede. Mon. Yung labi mo, Mon. Hindi na talaga. Agyo na, okay ebidensya eh. Ebidensya na. Oo, kailangan naman din tayo na. Oo. At Lalo kita lang lang tayo naman ang ng galing. ebidensya. Kaya mong tayo nga rin mo isipan na magaling yun. Oo. Sige. Master. O ito, at magkakasubukan na tayo dito, no? Ito na pala si Kerry at yung bodyguard niya, yung kanang kamay niya. Ito po, si Kerry po yan, yung si 333. Dito ipapakita mo na ngayon yung kalaman mo sa paglangoy, ano? Papakita ko na. Susubukan nga po natin kung kaya mo. Aro, atin dyan tagatalan pala eh. Pare po rin kaya din empelit. Aro, atin dyan tagatalan. Aro. Alaksyota ka rin niya pa mong Golden State yung Tagatalano. Kerry. Ayan. Diyan malalaman natin yung kalaman mo. Sige po. At malalaman na natin dyan. Kasi napahiya siya nung may nga pa rin yung masteran niyang Misa Nayaldo. Debe tayo po. O yan o. Aro, ano maya? O yan o. O yan o. Aro. Mayap mo, nilatabiya siya. Ha? Oo, minagos na naman. Ito po, yung stealing niya kanina, inaos na kanta, pamangulabi. Nakita niyo na raw yun, yung ano niya, ano. Sige, sige mo, natabayaan mo muna siya, tatignan natin yung ang tinatawag na crossover. Kerry, crossover naman. Pati kayo swimming at inyang crossover. Miya ba yan ang takas yung basketballista eh? Ito. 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 Ikuanan eh. Biyasa pero makantog mo yung mata. Biyasa nyo. Biyasa, Mr. Mon, biyasa nyo. Limbog yata. Malulumod nyo. Malulumod yata. Mon. Malulumod siya. Ayun.
Biasa ka nung kawit talaga kami. Dati gawi. Oh, biasa. Pero maputla yan. May tarok kaya siguro, bossing. Hindi ka rin kita pinakamalalam niya. Oo, balong malalim itang... Yan, hindi sasabihan natin yung pobyo. Oo, ya... At yung pobyo kitang, ano ka, anturulalam. Oo, Malalam. dudur lalam. Wow, Na... Na, Kerry, o tatin niya pang crossover rin kaya katamo swimming yan, hindi natangka mo. Magaling yan. O, lawin tayo pa siya. Ayan po yan eh, talagang kaluguran eh. Talagang kanang kamay na po. O yan o, at yan dalang medalya po. Kailangan pa kitali! Maya, pitali na ka pa pala eh. O, hawakan mo! Tignan natin. O yan po, baka yan yung manuro. Bala mo, buraruya mo. O yan. Limbog yun. Limag po. Mas biasa lahat ang instructor. Ito. Abit. Na pala po itong manuro. Ito niyang lubid. Ayan po yung pamanuro na. Magaling yung kawe. Magaling lang pong kawe. Ayan po, at tuturunan ni kaya katamong gagamboy. Yung kaya katamong peka master swimmer, nung makananong gawa, no? Tuturunan na naman kayang mamagus. Aruan yung mayak pa sa tatay ni. Sige, ako, puwatala ako mo siguro. Ayan po, akit kaya kanyan. Ayan. Ayan, turo mo makalanin technique yan, makalanin technique yung mamagos. Na! Masanting niya po yung ilog tawar, lulbog yan. Ay, tabiasa yan. Ano po yung peka-director tamo, yung kakatamon 333. Talagang kitaya naman, limbog dalayang. Ako siguro bukas kaya beke. Ayan po, yung master natin sa swimmer, siya naman ang lilipat. Doon sila naman eh. Yan ang mga turo niya, hindi mga swimming yung turo nito, mga surviving ito. Parang survival of the fittest itong ginagawa niya. Ayan po, malalaman na naman natin kung kaya niya. Tignan nga natin. Ayan po, at linawan niyo yung depo mata. Mag-dive yun. Biyasa yung kawi? Biyasa yun. Ayan po, at patunayan, yung kaya katamong master, talagang graduate siya, big master yun. Big master na po kaya katamong master, King USA yata. Ay kaya pong alalay, din itagatalaan ng togo, tagatalaan ng medalya. Ayan po. Dito po kayo rin, dito po Barangay Tanod medal yan, katekwa ng Barangay Tanod Cup. Yan naman, bala mo, Barangay Captain Award. Ayan po, yan i-treat, kaya katamong i-carry. Biyasa lang po, at gyude pala. Ayan po, at petunaya nila rin kayang medal, talaga pong swimmer yan. Yan po, kaya katamong kay, master swimmer po, Master Jordan. Ano nga sabi mo, Jordan, kung nag-experience mo kayong danuman? As lang paglalim niya. Yan po, masaya niya at apatunayan na ngayon kaya kami, talaga swimmer. Ano nga sabi mo, kayong lalam na? Kalamang takwento. Kahit ka naman, sisiwya ka no. Sisiwya mo na master. Bukas kanya ni final tayo kayo ni. Final tayo. Ito final na ning kayo. Huling mumunta mo kayang bundok. Kayang Lunis. Karita naman. Ipakita mo ka rin kabalen tamo nung makanano yung Balem Florida Blanca. At yung kaya katamong Balem Pampanga na. Basta bumba pagayan. Gustong Mr. Mon. Nano nga sabi mo kayo itong kaya na yung kaya katamong master? Itang gawa na, sisiwya mo, magaling niya talaga pala. Pero kitang mamagos, wala mo, may kasakit ko. Mabilisagos, boss. Mabilisagos? Oo. Tayo pwedeng kayo na yung agos na. Alayang ka kayo na. Alayang control ni. Alayang control? Oo. Kailangan masas ka talakad kito. Nung maka dyan, pwede master, ita kayang... Pwede. Ita kayang propeller na. Sige, bukas
bukas na yung final. Bukas Oo. siguro mandilo na ako, Master. Oo. Kasi masakit lang pa rin yung... kung po makapandilo Ay, oo. din, sugat ko kaya tahan tuturo na ako kayong swimming pool, masakit lang mo. Tumayo. Kerry, salamat din natin kauling nung wali alayang lalay kaya katamong pera, Master. O sige po. Blessed day po kaya katamongan na buong taga Pampanga, buong Luzon, buong Pilipinas po. Blessed day to all. May the good Lord in thy name Jesus po be upon us always. Basta po maging masaya tamo mo kimbi na ano man hanapin itang problemang daralanan tamo. Keep smiling, keep trusting Jesus in His words po. Kaya nga mano na ning ginukaya tamo, pagyamanan tamo, uling metong nga pong mabisang sandalan na nimbiyata mo. O ito po, at linakad na lo. Maap na mo po, di natangyan kaya nga lalay. Yung taga Talana ka, or carry po. Ito, tatas na yung medalyon. O ini po, at a blessed day to every one of us po. Buong Pampanga, buong Pilipinas, mabuhay po tayong lahat. Mon! Kaya kailangan simento? O yan natin simento, oh. Pero tanay ko kuwan po, may kasalatan na mo. Ayan po rin, you are a blessed child, children of God, nung you are born in Pampanga and living in Pampanga. And you are living a blessed one once you born in the Philippines. God bless all po. God bless all.